Matay. Alright. Medyo kabado pa ako mga tong. Wah! Kaya to, raider lang to eh. Alright, kaya. Matay.
Yun. Yun pala yun eh. Baliktad yung ano ko, kaya pala. So ayun mga chong, so napapansin nyo, baliktad na naman yung nangyari. Kumambyo ako. So ang hirap sa motor na to, walang, di mo makikita kung nakailang gear ka na. So kailangan mo tandaan o bilangin. Bilangin mo tapos tandaan mo kung nakailang gear na. So pag nagbawas, down. Down pag nagbawas. Yay! Kapag natutunan ko na to, mabilis na to mga chong. Yung lakas ng preno niya sa likuran, no? Alright.
Nakakalimutan ko. Kapag nag gear. Nakadalawang hinto na oh. Tatlo, dalawa. Kailangan yung paa laging nakababa. Yun no. Yun, kakangawit. Ay! Relax lang, Brad. Ay. Ang saya pala maniwan ng raider na to. Ganun lang pala to ah.
1.